kasi naka-time, time na. Bago po kami maliligo, kumain mo namin kasi medyo nag-rest na po kami for the first day. Ganda ng view. So, bagong gising po kami and ang masasabi ko lang, it's so dope because we have libreng breakfast. We have libreng breakfast here, guys. Look at that. Look at that. She just woke up. And this is what the place looks like on the second floor. Too late na. Pero tignan natin yung sa phone ko. Try na. First day po dito na magsiswimming kami. Pero po, nagising po kami ng maaga. Pero gusto na ito matulog. Ulit. Ito yung bars na lang. O, dito na lang tayo. Just kidding. Doon lang pala yung malalim. Siyempre, para park kids. Ay, may terrace doon. Ayun po yung pinag-i-stayan namin. Yung ulo mo laki. Brown number 10. Okay, let's go. Yo, it's so freaking bright. Check out that. Sobrang late na natin nagising. What's that? Oo, mga sinasakyan nila. Mga private tour. Tara. Itsura ng lugar sa umaga medyo deads na kasi alas 4 na, I think. So, meron ditong like hidden discovery, guys. May tiyangge sa loob. Dahil mga bata. Chinese man. Ayun no, nilalaro na makit ng ano. Ayun yung bamboo with oil. Ayan na po, nakalatag na siya dito. So pakita ako niya lang yung lugar. Ginagawa mo! Ay, ang ganda sa likod oh. Tignan mo, yung mga mountain. Para pala siyang Hawaii's na ewan. Tingnan mo. Tingnan mo. Ah. Okay lang yan. Kain tayo guys. Ako ay magiging aesthetic. Bago po kami maliligo, kumain mo namin kasi medyo nag-rest na po kami for the first day. Ganda ng view. Dapat kaya natin yung GoPro doon para makita yung song. Level mo yan. Itong lalaki. Itong lalaki. Itong lalaki. Tagilid ka lang. You go put it there. Just put it there on that side. Asas.
right there. Gamit na lang ka dito. Oh, huwag ka na dahil sa harapan ng ano ko. Ng ano ko. Dito. Yung lalaki. Dito. Dito ka, gumaan. May crab ako nakita guys, tara! Wala! Pumasok siya dito sa loob! Siya pumasok dyan! Hoy! Nawala yung crab! Nawala yung crab! Okay guys, dadalayin ka na namin dito. Ito po. Hi Isang guys, sirena. Dollars can fly! I'm so happy! Something I can't do. Subukan mo nga, ginga. Ginga. Pinipitik mo yung paa mo pala eh. Yun lang. Pwede wow. Playing dead. Tignan nga natin yung pagmumukha pag... Sige nga, try ko nga. Tatry natin guys. Just play dead. Okay. Ikaw matulungin. Okay, go. You can breathe, pero ano, parang mild. Let's try again. One Ito. more time. Angat mo to, and then the rest. Humiga ka, parang hihiga ka lang. Di na ako gumala. Tapos kaya ganun mo yung ano mo, papa-float mo yung arm. Hindi! I'm not playing dead. I'm dying. Hindi ka hihinga. Okay guys, I'm just gonna go swimming over there. Use my actual feet to survive. His actual skill. Taas mo yung camera, yung chan ko. Okay, ganyan. Ay, lang. Aray ko. Ay, eto. Aray ko. Go. Let's go. Hello guys. Cooling vibes pa. Mahal, busit ka. Sorry.
Maganda mag-picture sa umaga na. Yung sandcastle nila. Again.